man akong bana guys. Nang babae na sa siguro ni. Tanawan ko ni siya. O, sige buhat ka niya diri. Hoy, nagunsa magkadiha ng babae na pug ka. Hoy, hoy, hoy. Unsa magkadiha ng babae ka? Babae ba? Unsa magkadiha? Pakita ni mo sige ram ka pang babae. Nagunsa magkadiha. Ha? Be, pakita ko na ni mo bay. Patalawa ko yung babae. Be, abe. Abe na pakita ko na yung babae. Dire. Nagunsa ka diha. Pakita ko na yung babae. Sige ka pang babae. Ha? Babae ba yun? Babae ba yun? Ha? Pauli! Pakita ko na yung babae. Nagunsa ka ba? Nagunsa ka diha. Wala ko yung narap yung Be, pakita ko. Nagunsa ka diha. Pakita ko na babae. O babae, wala na yung babae! Pakita ko. Yung isang taon, nagunsa ka! Dire. Eh ba, isakit kayo! Nagunsa ka na eh! Ha? Pakita ko. Bakit apa? Nagunsa ka diha. Ang usap na, nananig ko dibuhat rin! Nagunsa lagi ka diha. Nananig ko dibuhat rin! Pakita ko. Pakita ko. Tao! Ang usap, babae ha, babae ha! Ang tuo mong kodri kay ginapas mo ko, gilantan ko! Ang mangkang Ang usap yung taong ko! Unsa naman ka? Oy, Ang usap yung magtuon mo, maglupok, ginaghabol! nga naman ka. Aron, Kuwan ka. Diha ka. Kuwan na ka ng tuwan-tuwan. Dami magkuhan, sa tawag ka ng magtuog, nga dili magtuwan nila gano'n ang init sa Buwang ka. Buwang jud ka. Ay, buwang. sa magtawag sila buwan. Kaya nagtuog ko, kinapas mo ko lang, di kong lawar, gilantan ka. Gilantan ka. Gilantan ko, init ka sana. Paningot din ko sa tuog. O naan naman yung kadris hotel eh. Ay, alam mo sila mga tiguan nga, kung magtuog, kanura ka ng ituog kay... Kana. Oh, kana. Basi mapas mo po kakapil. Mga on na ta. Mga on. Tigasan jud kay Ikaw Bawang. Armorian. Nalito sa mga ortal. Pambayaan na yung tuog. Huwag na nagkaon ha. Sa kaliro. Pila nagkaon. O ikaw, balik mapas mo siya ka. Ano, ano rin ka mapas mo? Ano na nagtuog? Buwang ka. Nagtuog ako din. Nung sabi, ay, nabi na magtuog, maglungkog, ginahabol. Nung sabi, tao ka.